104.7 IFM. Report! Target na mas mapalawig at mapalakas pa ang produksyon ng bangus sa lalawigan ng Pangasinan ayon kay Samahan ng Magbabangus sa Pangasinan o SAMAPA President Christopher Sibayan. Sa eksklusibong panayam nito sa IFM News Dagupan, ito ay sa pamamagitan ng ilulunsad ng mga programa at proyektong mabebenepisyohan ng mga bangus growers sa probinsya. Isa na rito ang nakatagdang muling pag-arangkada ng good aquaculture practices na may layong maibahagi sa mga fisher folks ang mga nararapat na hakbangin upang mas mapabuti nila ang kanilang produksyon ng bangus. Partnership po tayo sa DA and BFAR na mag-iikot po ang SAMAPA in partnership po sa mga iba-ibang feed companies and LGUs na magkakaroon po tayo ng dissemination of information, particularly dito sa good aquaculture practice. Ano ba nga ba yung ibig sabihin ng good aquaculture practice? Yan po yung mga scientific or data-based knowledge na ibibigay, impart po natin sa mga magbabangus po natin on all aspects, palaisdaan, cages na para for compliance na magkaroon po tayo ng more appropriate approach pagdating po sa environmental security or environmental protection. Andiyan din po yung quality po ng bangus na lumalabas po sa atin na we assure the public na maganda po at quality po ang bangus na lumalabas galing po sa ating mga production line. Tiniyak din ito na patuloy ang pagkikipag-ugnayan ng kooperatiba sa pamunuan ng Department of Agriculture, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o DAB for Region 1 upang matiyak ang mga programang maisa sa katuparan na makatutulong sa mga magbabangus sa probinsya ng Pangasinan. Mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Ron Aracatatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.